Hindi naman makapaniwala sila Jude at si Romeo, na abot mo na ang level 200, na awake ang yung stats, na enhance ang yung mga unique feature. Tinalo mo ang dalawang full moon awakened guardian of the forest. Napapasigaw si Greed dahil natapos na naman niya ang kanyang ikatlong boss monster na natalo, nakuha mo ang labing apat na blue or chalchums, tatlong purple or at amethyst shields napapasigaw at sinasabi ni Grid na nakalimutan niya scrap ito bago niya pinatay. Ang tanga daw niya. Kailangan pa niya ng isang blue orichalcum para sa failure kung wala yung natanggap niya. Kay Administrator Valdi, maiis na talaga siya. Purple orichalcum. Timbang, isa, isang mineral na maaari lang makuha kapag ang Guardian of the Forest ay gising sa ilalim ng dalawang full moons. Ito ay may unique magic power, mas mahina ito kaysa sa blue orichalcum. Kaya ang kupito para sa mga accessories. Kailangang master dang blacksmith skill para matuno ito. Sinasabi ni Grid na ito ay isang ingredient para sa mga accessories, sapat na ang mga singsing -sing niya. Kaya dapat siyang gumawa ng necklace nito. Abala sa kanya ang shields na ito, Amethyst shields. Rating, epic durability, 200 200. Depensa, 200 magic resistance, 200. Timbang, 350, ito ay isang symbolic piece na nire-reward lamang sa Commander of the Red Knights. Item ay nawala ni Piaro, na naframe, bilang traidor ni Asmethel at tumakas sa Eternal Kingdom ng tatlong taon na ang nakaraan, ang ikatlong prinsipi ng Saharan Empire ay desperado. Sa paghahanap sa shields na ito, mga kondisyon ng user, Red Knights Commander, sa isip-isip ni Grid na tiyak na quest item ito, tulungan niya daw siya. Sa pag-iisip nito, ito ay abala dahil yung matandang lalaki na yan sa Quezon Canyon, hinihiling sa kanya na patayin niya si Asmethel. Pero tinanggihan niya ito, sinasabi ni Greed na narinig niya na si Asmethel ay mamamaya ng Seheron Empire. Kung pupunta siya sa Seheron, itutuloy niya ang quest niya kay Piro. Tinatanong ni Romeo na sir, ayos lang daw ba siya? Sumagot naman si Greed na okay lang siya, relax lang ang lahat. Bukod dyan, humingi naman ng paumanhin si Greed dahil hindi niya naprotektahan si Deck. Sorry, Romeo, paumanhin sa lahat ng pumunta dito sa blind faith. Sa isip-isip ni Romeo kaya totoo ang mga sabi-sabi tungkol sa strong bond sa isang blacksmith lang. Napatingin sila sa taas at mayroon dumating na nakasakay sa isang malaking dragon. Nagtaka sila at sinasabi nila na isa itong wyvern, Humihingi naman ng paumanhin ang nakasakay sa dragon at sinasabi nito na nagulat niya daw ba sila. Nagmamadali daw kasi siya, si Horoi pala ang dumating na nakasakay sa dragon at sinasabi nito na long time no see, my lord. Naging maayos daw ba siya sa mga nakaraang araw, sinasabi ni Grid na kamangkailang lang. Maraming na nagbago sa kanya, hindi ba, nagpapasalamat naman si Horoi dahil daw sa kanya lahat ito, my grace sa isip-isip ni Grid na nasa 10,000 combat power siya. 2,000 na mas mataas siya kay Romeo, kaya dapat nasa level 200 ang siya. Pero ang klase niya ay non-combat class na tinatawag na orator, ito daw ba ang epekto ng ikalawang klase niya? Ito ay isang remarkable na improvement, sinasabi ni Heroy na apat o lima buwan na silang hindi nagkikita, maraming bagay na ang naranasan niya. Alam daw niya na walang isandaang user ang nagpapaamo ng isang wyvern. Sinasabi ni Greed na dumating siya sa perfect timing, Heroi. Maghunt daw siya ng Frostlight Orcs at kumuha siya ng 28 Sylphid. Sinasabi ni Heroi na nagkita lang daw sila tapos uutusan lang siya. At sinasabi ni Greed na ibalik ang pabor, mabababa ang drop rates, pero dapat kolektahin niya ang mga ito sa loob ng sampung araw sa isip-isip ni Grid na gagawa din siya ng hooded zip-up. Kailangan niya daw ng dalawampung silfed scales para makagawa ng isa, sa pamamagitan ni Heroi makakagawa pa siya ng isa, at makakagawa siya ng dalawa at ibebenta niya ang isa. Sinasabi ni Grid na kumuha rin silang dalawa, magiging magandang pagsasanay ang hunting para sa kanila. Nagulat naman si Romeo at sinasabi nito na ano, pati rin sila sinasabi ni Greed na huwag daw silang sasakay sa dragon at maglakad lang daw sila. Napilitan si Heroi na sumang-ayon sa sinasabi ni Greed. Sinasabi ni Greed na gagawa daw siya ng magandang equipment kapag bumalik siya. Salamat, nagtataka si Heroi na lumilipad siya. At tinatanong nito na my lord, kailan siya umabot sa ganitong estado. Sa isip-isip ni Heroi na unpredictable siya, pero katulad pa rin siya ng dati, gagawa siya ng maliwanag na daan para sa kanya. Sinasabi ni Huroy na iwan niya ito lahat sa kanya, ang successor ng Blue Wolf kailanman hindi nabibigo. Sinasabi ni Greed na mabuti, magtitiwala siya sa kanya, Huroy. Sa isip-isip nito na maaari niya na sa wakas gawin ang failure. Sa Smithy, gulat na gulat at sinasabi ni Jeshuka na nagawa niyang matalo mag-isa ang Guardian of the Forest. At dagdag pa dyan, kahapon siya ay level 180, at ngayong ay nasa level 200 na siya, at hindi ka panipaniwala ito. Sinasabi ni Grid na muntik na nga daw siya mapahamak dahil na-awake ang Guardian of the Forest pero natalo niya pa din ito. Sa isip-isip ni Jeshuka na akala niya aware na siya sa legendary class na pagmas successor. Nakakatawang kapangyarihan, ito ay hindi lang isang imbalance na kapangyarihan, ito ay basically isang system bug. Hindi matatalo ng buong guild ang awake na guardian, kahit buong health at mana. Ibig sabihin, mas malakas si Greed kaysa sa lahat ng kasapi ng guild. Hindi patas na isipin na si Greed ang pinakamalakas sa buong guild, malaki ang ambag ng Braham's Boots at ang Pavrenium sa kanyang tagumpay. Subalit, sa panahon na ito, walang katiyakan ang Yatan Church sa paghihiganti matapos matalo si Malakos. Napapaisip naman si Jesuka kung gaano kalakas si Grid. Sa isip-isip ni Jesuka na okay daw ba talaga na iwan siya ng ganitong kung ang kapangyarihang asset bilang isang blacksmith lang. Sinasabi ni Jesuka kay Grid na alam niya na ito ang base niya. Sa isip-isip ni Jesuka na kailangan nila ang combat power ng taong ito. Kailangan niya siyang mapapayag kahit kailangan niya itong akitin. Nagpakita na ng malaking suso si Jeshuka at hinawakan niya pa ito, wow ang sarap, at sinasabi nito na naisip niya na bang lumipat na sa Byron. Mabilis naman sumagot si Greed at sinasabi nito na ayaw niya daw lumipat. Busy daw siya kaya umalis na daw siya dito, namula naman si Jeshuka sa kakahiyan na ginawa niya at sinasabi nito na aalis na daw siya. Galit naman sinasabi ni Jeshuka sa daan na ang asshole na yan. So malakas na siya, bakit mas tanga siya ngayon, sinasabi ng lalaki na di ba si Jesu yan? Sino ang tinatawag niya na asshole, sino ba ito para magalit siya ng sobra? Sumagot naman ang isang lalaki na baka heartbroken siya. Kinabukasan, isang eskandal tungkol kay Jesuka, isa sa dalawang pinakamaganda ng satisfy, ang kumakalat sa bayan, pero ang isipan ni Greed ay nasa iba sa isip-isip ni Grid na isang pagkakataon lamang siya para makapagcraft ng failure. Gamit ang blue or chelchum na meron siya, failure ang pinakamahusay na sandata, dapat niya itong gawin para maging legendary rating, upang mapataas ang legendary item crafting rate, isang crafting hammer na tumutugma sa level na kailangan niya. Sinasabi ng lalaki na gagawin niya yan sa lugar ng kagubatan na yan, at isi silang ang isang alamat, hindi ka panipaniwala. Naghintay siya ng apat na buwan para sa opportunity nito, pero ang awakening ng guardian ay wala nang makita. May bakas ng labanan dito, natalo daw ba ang guardian bago siya dumating? Dapat imposible ang raid, kahit may dissenting guild, ang lakas daw ng loob nila para gawin nila ito sa kanya, sinayang daw nila ang panahon niya dito, sino ang bastard at bastos na nagnakaw sa kanya ng guardian of the forest, makalipas ang apat na araw, apat na magkakasunod-sunod na gabi siya gumagawa, at hindi man lang siya tumatanggap ng customer, halos nakamulat ang mga mata niya buong oras, pero nagawa niya, Legendary Blacksmith's Hammer. Rating, Legendary, Durability, 550-550ths, Kapangyarihan ng Attack, 130 hanggang 150, tumaas ang halaga ng experience na nakuha para sa production-related skills. Kondisyon ng paggamit, pag must successor, sa isip-isip ni Greed na ang kanyang ikaapat na legendary item, lahat ng stats ay permanenting tumaas ng plus 25 mula sa produksyon ng isang legendary item, reputasyon sa buong kontinente plus 1,000, rare item production rate plus 30%. Epic Item Production Rate, plus 20%, Unique Item Production Rate, plus 8% legendary item production rate plus isang ito ay isang incredible na hammer, pero ang legendary item production rate lamang ay tumaas ng isang Teka, pero lahat ng legendary items na ginawa niya, ginawa niya ng legendary item production rate sa 0.01 na lang, kaya ito ay malaking plus. Optimistically thinking, labis ito sa kanyang inaasahan. Tinatanong ni Ka na matagal na daw siya dito, ayos lang daw ba siya? Sumagot si Grid na kinailangan niyang gumawa ng hammer. Sinasabi ni Ka na yan ba ang bunga ng iyong ginawa? Gumawa siya ng amazing na hammer, pero bakit ganyang ang mukha niya? Sinasabi ni Grid na hindi niya daw alam, tiyak na mas maganda ito kaysa sa huling hammer niya, pero nag-aalala siya na baka ma-failed siya mag-forge ng greatsword na gusto niya, sa isang pagkakataong na mayroon siya. Alam niya mas maganda ang mga circumstances ngayon pero bombs out pa rin siya. May lumapit na isang customer at sinasabi nito na kan, pumunta siya dito para mag-order ng equipment. Sinasabi ni kan na I'm sorry pero sarado ang smithy hanggang bukas. Sinasabi ng customer na may mga naghihintay rin sa labas. Sinasabi ni kan na ito ay nakakahiya. Tinatanong ni Greed na hindi daw ba siya tatanggap ng mga orders nila? Sinasabi ni Khan na hindi yan ang importanteng bagay dito. Sumama siya sa kanya. Tinatanong ni Grid kung ano daw ang ginagawa niya. Sinasabi ni Khan na tingnan niya ang mga hammer na ginawa niya. Iba ang kulay nito at unique ang shape ng isang ito. Kahit isang skilled na blacksmith na katulad niya ang gumawa nito, hindi makakagawa ng pareho na ganito. Ang lahat daw ba ng mga hammers na ito mukhang isang failure sa kanya? Ang isang bagay na hindi dapat mawala sa mahalagang okasyon, kung saan mahalaga ang proseso at resulta, mahalin niya ang lahat ng magiging resulta. Tingnan niya ang lahat ng dumaan sa kanya, mga magagaspang na kamay na may pagkayabang. Tapos nag-grow na siya at nagpapasalamat sa isang scratch na martilyo. Huwag niyang isipin ang mga customer at hintayin ang production na gagawin niya na may excitement. Kahit anong resulta, magiging magandang experience 'yan. Nagpapasalamat naman si Grid K. Khan. sa real world, tumatawag si Chairman, Yu Unahi, pwede niya bang tingnan ang breaking news ngayon, Tinatanong ni President kung ano daw ba ang nangyayari, satisfy breaking news. Sa kasalukuyang, naiulat na lahat ng mga user ng Satisfy ay nakatanggap ng nakakalokang notification, ang notification state, isang successor ng pagmas techniques and determination ay lumitaw, siya ay nakakakraft ng legendary items, siya ang legend mismo, tulad ng nakita niya, Chairman, Grid, Shin Yang Wu, matagumpay na nakabuo ng kanyang ikalimang legendary item, kaya opisyal na inaanunsyo ang pagtataas ng pagma successor sa buong mundo. Legendary blacksmith's patience ay activated, sinasabi ni manager na ito na ang sandali ang unang legendary class changer ng mundo, ang grid crafts failure. Tumatawa at sinasabi ni President Li Hoon na normal and rare equipment lang siya sa una, pero nakukuha niya na ang swerte niya ngayon. Late bloomer ba siya? Sinasabi ni Director Yuon na bagay ba ito tawanan? Ang legendary class changer ngayon ang may pinakamahusay na armas, hindi daw ba yan ang sisir ng balanse ng laro, lubhang tataas ang iyong concentration sa loob ng isang oras, tumaas ng 200% ang iyong health, depensa, at dexterity, sinasabi ni manager na duda daw siya na magagawa niya ito, natural ang pag ng balanse. Legendary Blacksmith's Breath ay na-activate, na-enchant mo ang epekto ng produced item, sa isip-isip ni grid na kumpleto na ang produksyon, failure. Rating, Legendary, Durability, 1090-1090, Kapangyarihan ng Attack, 1040-2166. Depensa, 80, Timbang, 550, Agility plus 50, may mababang probabilidad na mablock ang mga pag-atake ng kalaban. May tiyak na probabilidad na aktibo ang limang joint na pag-atake na skill. May mataas na probabilidad na ma-activate ang cutting skill. Ang skill na bisect ay mabubuo, nagkaroon ng fear effect kung ang kalaban ay 20 levels na mababa kaysa user. Tumaas ng 20% ang kapangyarihan ng pag-atake sa kadiliman. Isang sandata na ginawa ng isang blacksmith na naging legend. Ang unique shape ng sword ay nagtataas sa kakayahan ng pagputol. Ang maliit na blade spiking out sa sword aids defense. Magaan, kaya ang bilis ng pag-atake ay hindi maaapektuhan. Kondisyon ng user, above level 300, higit sa 5,000 strength. Advanced sword mastery level 8 or higher, sa isip-isip ni Grid na nagawa niya ang ilang sa legendary items so far, pero nararamdaman niya na iba ito. Ang legendary equipment na ginawa niya noon ay hindi naman equal sa unique sword ni Albatino na si Dane Pero itong failure na nilikha niya ay hindi maikakailang na ultimate weapon, meron siyang pinakamahusay na armor at ang pinakamalakas na armas sa mundo, siya na ngayon ang pinakamahusay, Blood Witch era. hindi na siya takot, dahil mas malakas na siya ngayon, tinignan niya ang failure at sa isip-isip ni Greed na pangalan niya ang nakaukit dito, ito ang epekto ng kakayahan sa paglikha legendary blacksmith's creation. Kapag ginamit ang mga items gamit ang skill na ito, ang pangalan ng creator ay automatic na nakaukit sa item, legendary blacksmith's craftsmanship. May special na mangyayari sa bawat fifth production ng isang legendary item. Ang initial ng crafter, na letter G, ay mauukit sa lahat ng mga items na ipinagawa ng crafter mula ngayon. Blumang na ang potensyal mo hindi ka na nameless blacksmith. Sinasabi ni Grid na may tatak na siya ngayon, ang penalty na 15% na pagbawa sa bawat rating ay magaganap kapag ang tao na gumagamit ng item ay hindi umabot sa mga kondisyon ng paggamit. Ang penalty ay mangyayari kapag ginamit ang kasanayan na attribute sa item ay mawawala. Tumaas ng dalawang beses ang bilis ng pag sa item, sa isip-isip ni Greed na ang 15% na pagbawas ng penalty ibig sabihin ay maaaring gamitin niya ang anumang equipment sa kanyang fullest function. Ito ay nakakataas ng pride, bunga ng iyong kaliwanagan, ang iyong ability sa paglago. Bumaba ang stats na nakuha mo sa paggawa ng isang item, hindi ka makakakuha ng mga karagdagang stats mula sa paggawa ng mga bilang at epic na items, lahat ng stats ay tataas ng apat kapag gumawa ng unique item, lahat ng stats ay tataas ng 10 kapag gumawa ng legendary item, naiinis at sinasabi ni Greed na ano daw ba ito, bakit mas mababa ang stats na nakuha niya ngayon, ang impormasyon ng legendary blacksmith's craftsmanship ay na-update, saksi ng sandata ng Diyos. Legendary Blacksmith's Craftsmanship Level 3, 87.1%, pwedeng mag-produce ng imitations ng myth-rated items, Napahawak sa ulo at tumatawa si Grid at sinasabi nito na may nakuha na siyang myth rated equipment, isa daw ito awesome, may mataas na pagkakataon na magproduce ng rare, epic rated items. May isang tiyak na pagkakataon ng paglikha ng unique rated na mga items. May rare na pagkakataon na gumawa ng legendary rated items. May very rare na pagkakataon na magtagumpay na magbuo ng isang imitated myth grade item kasalukuyang may labing isang libo walundaan at tatlumpung reputation ka sa buong kontinente, kapag higit sa tatlumpung libo ang iyong reputation, may access ka sa reputation store, reputation store. Isang espesyal na tindahan na maaaring gamitin ng lahat ng user. Maaari ka bumili ng mga produkto gamit ang reputation points, nagbabago ang lokasyon ng tindahan, masayang masaya si Grid at sinasabi nito na isang special store, ito ay hindi niya inaasahan, lahat ng stats ng produced items ay tumaas ng 17%. Kapag nabuo ang unique rated na mga items, lahat ng stats ay permanenteng tataas ng plus 4 at ang reputation sa buong kontinente ay tataas ng plus 150. Kapag ang mga legendary rated na items ay ginawa, lahat ng stats ay permanenteng tataas ng plus 10 at reputation sa buong kontinente ay tataas ng plus 500. Kapag nabuo ang myth-rated items, ang iyong reputasyon sa buong kontinente ay tataas ng plus isang libo. Napapasigaw at naiinis si Greed at sinasabi nito na ano nga ulit? Kahit ang halaga ng reputation na binigay ng produksyon, bumaba? Ano daw ang ginagawa nila at inaasahan niya na gamitin niya ang reputation store? Sumisigaw at napapamura si Greed at sinasabi nito na pinagtatawanan daw ba nila siya o ano? Krimen ba ang pagkakaroon ng legendary class? Bakit bumaba lahat ng stats niya, mga trashy operator? Ang klase ng pagmas successor ay nabunyag na sa publiko. Inanunsyo mo ba na ikaw ang pagma sa pamamagitan ng pag-register sa rankang? Galit na galit at sumisigaw at sinasabi nito na hindi niya daw sinasabi mga bastos kayo. Kung ang stats na ito ay na-debuff, hindi ito benefits kahit kanino. Hindi ka registered sa rankang, gulat na gulat si kan at sinasabi nito na ano daw ba ito, yan ay great sword, nagawa niya sa wakas, greed. Nababaliw na si greed kung ano-ano na ang mga pinagsasabi, may positive at negative, positive na sinasabi na bukod dyan, ang initial na ito ay may cool. Negative na sinasabi na kung may bagay na tulad ng reputation store dapat mas naalam ninyo, mga bastos daw sila positive na sinasabi na ang myth rated equipment, excited na siya dito. Negative na sinasabi na bakit ninyo binababa ang production stats attainable, mga tanga. Tinatanong ni Khan kung ayos lang daw ba siya, sumagot si Grid na ayos lang daw siya pero hindi siya ayos. Sinasabi ni Director Yuo na huli na ang debuff, kung sinasabi na mga stats na nabuo niya so far. Hindi siya sigurado kung ito ay matatawag na balance adjustment. Bakit niya biglang na debuff ngayon? Official na ang klase niya. Sinasabi ni manager na kailanman hindi nila mababago ang isang particular na sistema kung hindi para sa pagdagdag ng mga bagong episode o quests. Na program na ang debuff na 'yan sa satisfy system. Sinasabi ni director Yuun na kaya niyang sabihin ang hindi makatarungang pagtaas ng stat ng lahat ng disenyo ng sistema. Oh, hindi ito maaaring maging error. Sinasabi ni manager na may mga limitasyon ang non-combat class kaya hindi nila mapagpatuloy ang kanilang paglago gamit ang kanilang stat increase effect. Sa tingin niya ang dahilan sa likod na yan, dahil hindi mahulaan ni Morpheus ang ginagawa ni Greed. Sa kabila ng may legendary class, mababang rating lahat ng mga ginagawa niya kaya tinanggal siya. Makalipas ang tatlo na buwan, di nila inaasahan na gumawa siya ng limang legendary items. Ironically, matagal ang stat increase effect, dahil sock siya sa laro. Sinasabi ni Director Yuon na so ang sinasabi niya sa kanya ang masamang swerte niya ay nagiging swerte niya. Sinasabi ni Manager na hindi siya sigurado kung wala siya swerte o kung may bad luck lang siya pero hindi niya daw ito ma-describe. Siya ay isang terrible at isang incredible user. Sa kabila ng kanyang incompetence na higit sa inaasahan ni Morpheus, Kumalat sa buong mundo ang balita na ang successor ng Pagma. Ang legendary blacksmith, Master of Swordsmanship, ang unang legendary class user. Maraming teorya tungkol sa kanyang pagkakakilanlan at kakayahan, at sumusunod. Nag-announce na ang first rank blacksmith, hindi siya ang successor ng Pagma. Ang epic class changer na si Katz, na ang blacksmith ay pwede mang hire. Hot topic ang mayabang na comment niya ang hot topic sa mga rankers at guilds ng pagmas successor. Concerned sa mainit na atmosphere ang paksang yan, nagbuo ng solusyon ang SA Group. Sinasabi ng chairman na ay promote ang international competition quest at ilihis ang pansin. Sa Smithy may nagsasalita kung narinig niya na daw ba? Sinasabi ni jessica na may high chance na magkaroon ng digmaan sa Yatan Church. Gusto niyang magcraft siya ng equipment para sa bawat member ng guild sa loob ng isang buwan. Sinasabi ni Grid na isang buwan, wala siyang sapat na panahon. Kung consider ang katotohanan na siya ay sasali sa International Competition Quest, ang International Competition ay gaganapin na sa dalawang buwan. Galit na sinasabi ni Jishuka na sasali daw ba siya? Kakayanin niya ba ang lahat ng pansin kapag nabunyag ang kanyang pagkakakilanlan? Pagmos successor Sinasabi ni Greed na makagulo daw ba talaga yun? Bakit ang cold niya sa kanya ngayon? Sinasabi ni Zednas na hosted ito sa South Korea diba? Maraming pangyayari kasama ang boss raid at sieges. Sinasabi ni Pan na ang pagsali lang sa event quest ay magbibigay ng special rewards. Sinasabi ni Greed na isang special reward, dapat daw siya magmadali. Hindi daw production ang priority dito, biglang dumating si Ventner at hinawakan ang ulo ni Grid at sinasabi nito na tumigil daw siya. Ang production daw ang priority dito. Parang gumagawa siya sa wakas ng armor para sa kanya dahil mamamatay siya sa mga future na laban kung wala ito. Ano ang masasabi niya? Dapat bang mamatay siya dito ngayon? Sumang-ayon na lang si Grid sa mga pinagsasabi ni Ventner. Sinasabi ni Jessica na magtatapat daw siya. Grid nais niyang mag-focus siya sa equipment production para sa mga miyembro ng guild. Gaya ng sinabi niya kanina, kakaiba ang kilos ng Yatan Church. Sa isip-isip ni Grid na wala na siyang nervous, at hindi niya kailangan magpa-level up. Magpapanggap na lang siya na parang hidden master niya si Jeshuka at enjoying na lang ang kanyang oras. Sinasabi ni Grid na sige, sa isip-isip ni Grid na siya ang pinaka-the best. Sinasabi ni si Hina. Medyo mahirap ang tanong na ito. Tapos na ang spring break at magiging junior na siya, kaya dapat siyang mag-hard work. Nag-focus lang siya sa pag-aaral para pwede siyang makatulong sa mom, dad, at opa, sinasabi ni Greed na magtatayo siya ng lugar na nagkakahalaga ng 10 bilyon sa loob ng isang taon, upang mabuo ang pamilya nila na mamuhay ng maligayang. Sobrang matagumpay siya sa paglalaro lang ng Satisfy Game na yan, buti naman na sa wakas nakakangiti na siya ulit pagkatapos ma-stress sa pera ng sobrang tagal, pero ano ang pinag-aalala niya sa kanya, mayabang siya, hindi naman siya lumalabas o ano pa, bumili siya ng 8 million na worth na car, plus. Ang magandang babae sa katabi niya na nakita niya sa screen. Parang perfect na senaryo ng isang tao sa sariling destruction. Delikado ba ang laro na yan? Anong gagawin niya sa kanya? Nakapag-desisyon na siya, mag-aaral din siya ng therapist license, just in case. Gulat at sinasabi ng lalaki na ang kotse na yan, sa isip-isip ni Sihi na isang malaking limousine na ganyan sa maliit na bayan na ganito. May lumabas sa kotse na babae at sinasabi nito kung dito na daw ba, sinasabi ng guard na oo, ayon sa impormasyon na nakuha nila, sa isip-isip ni Sihi na nakita niya daw siya sa TV, siya ang babaeng user na super sikat sa laro, Miss Yura. Sinasabi ni Yura na ito ang bahay ni Xin Yang Wu. Sa isip-isip ni Sihi na kung bakit hinahanap ng taong katulad niya ang kapatid niya, tinawagan niya ang kapatid niya at minamadali niyang pinapalabas ito.